The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, kung inyong maalala, isang pare na 31 taon nang nagsilbi sa Santo Niño Chapel St. Mark Cathedral sa Infanta, Quezon, ang inatake sa puso at binawian ng buhay nito lamang ika-27 ng Enero. At ang alalahanin ng kanyang naiwang pamilya ay maiuwi lamang ang kanyang labi sa Salvacion Daragalbay at ating ora mismong tinugunan ito. Ang buong kwento panoorin natin sa ating tabang ora mismo update. Wala ng kapamilya ay isa sa pinakamalungkot at masakit na parte ng buhay ng isang tao. Masakit man at mahirap, pero kailangang tanggapin. Kagaya na lamang ng pamilya Montaliana na labis ang hinagpis sa pagpanaw ng 75 taong gulang na si Reverend Father Pedro Montaliana. Ang bigat kasi hindi namin inaasahan na mangyayari yung ganun. Ang akala namin mapapacheck up lang siya, ganun. Kaya lahat kami nabigla sa pangyayari. Sobrang sakit talaga, sobrang sakit. Sabi ko nga, wala na akong mailuhan, nailuha ko na nung araw na na halos hindi ko na maigalaw yung kamay ko. Sa pagkamatay ni Father Pedro, kaakibat nito ang alalahanin ng pamilya Montaliana sa kung paano maiuuwi ang labi ni Father mula Infanta, Quezon, pauwing Salvacion Daragalbay, kung saan ito ang bayan na kanyang sinilangan. At upang sa huling sandali ay masilayang muli ng iba pang kapamilya ang yumaong pare. Na-stress ako dun kung paano kasi in-schedule ko talaga. Makaalis kami ng bala ko Huwebes ng umaga lang pero wala pa kaming sasakyan niya. Nung gabi pa lang na first night niya, may ginawa akong sulat para dun sa amin sa barangay namin na lalapitan ko. Tapos yung pangalawa naman, may kinontak din ako dito sa Bicol na sabi ko may kailangan ako ng sasakyan na para kay Padre Pete. Dahil nga dun, dahil sa nalaman kong ang mahal nung dun sa
purinarya niya. Ang single sa amin, 89,000 kasi. Gabi na hindi ako mapakali, baka mamaya sabi ko, ako nag-schedule na umuwi kami agad, wala pala kami sasakyan, anong gagamitin namin. Dahil sa alalahaning ito ng pamilya Montaliana, agad na lumapit sa programang Ako Bicol tabang ora mismo ang pamangkin ni Father Pedro sa pagbabaka sakaling matulungan sila na maiuwi ang labi ni Father sa kanilang tahanan. Kami po ay nakikiramay po sa inyong buong pamilya dahil po sa pagkawala ng inyo pong kapamilyang si Father. Ito, ano po ba ang inyo pong idinulog na po sa aming pong programa at sa Ako Bicol Party List? Ano po kasi kami ng anak ng service papuntang Bicol po ng kanyang kabaong po, labi po. Service niya po. Kasi marami na din po kaming nilapitan na hindi daw kaya po kasi malayo daw po yung uuwian. Makinig po kayo, Medalya, no? Kasi nasa linya na ng telepono si Ma'am Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List para naman na masolusyonan ito pong inilapit nyo po sa amin. Magandang hapon, Ma'am Mel. Ma'am Mel, po yung maaari nating maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List para po dito sa inaing ni Medalya, para po sa kanyang tiyuhin na pare na gusto po nilang maiuwi yung labi dito po sa Daraga Albay. Yes, in fact, nagkausap na rin po kami ni Ma'am Mel and ito po ay naidulog po ito sa tanggapan po ni Kong Zali at immediately po, ito naman po ay ating tutulungan para po mailipat yung labi ng ating si Father Pete po para maibalik po dito sa Bicol dahil tubong Bicol po si Father, siya po ay taga-Daraga. Kaya man din po, mamaya lang po ay bibiyahe po ang ating team para po matulungan at kinabukasan early morning yata, I think after the mass, bibiyahe po si Father papunta po ng Bicol. I-assist po natin sila para pumadala dito sa pamilya para dito po yata inidiling yung bangkay ni Father po. Ngayon po dapat bumiyahe kasi early po dapat, I think siguro after the mass tomorrow, early mga 8 a.m. yata, babalik po agad. Kailangan pong madala ang bangkay po ni Father Pete dito po sa Bicol. Ayun, so napakinggan nyo po si Mamel. Mamaya po ay... Opo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Okay. At mula po sa aming pamilya po. Opo. At meron din po kaming team na papapuntahin po namin Medalya sa Infanta Quezon upang personal po kayong sunduin at ihatid dito po sa Salvacion Daraga Albay. Bilang agarang tugon ng programa, ora mismong bumiyay ang team mula Legazpi City papuntang Infanta Quezon Province. 15 oras din ang itinagal ng aming biyahe upang makarating sa St. Mark Cathedral, Infanta Quezon. Si Father para sa akin is closest to being a saint. Yun ang tingin ko talaga. Siya ay napakamababang loob, napakasimple, napakapayak. Wala yung bagong gamit. Every time meron niyang kaunting pera, lagi niyang inuukol yan sa mga katutubo o yung mga IPs dito. So siya yung pinakakilala na pari na kumakalinga sa mga IP. Grabe yung iyak, yung panghihinayang, yung pagmamahal, lalo na sa kanya mga tinulungan mula noon. Yan yung pari na makikita mong nakabahag. Hindi siya katutubo pero paano niya sinabuhay yung pagiging isang lingkod ng Diyos at kaisa ng mga tawag namin mga dukha, mga sambayanan ng mga dukha. Kitang-kita yun sa buhay ni Father. Si Padre kasi, nung una pa lang, nagsalita na siya sa amin, ng mga pamilya na siya daw, hindi na namin maasahan kasi ang buhay talaga niya, ikinupa niya sa mga mahihirap. Talagang, alam mo yun si Padre kasi, talagang kinupa na niya yung sarili niya na kung talagang kukunin na siya, yun ang pinapakuan talaga niya sa amin. Sinasabi niya sa amin na kung talagang kukunin na ako, wala na tayong magagawa. Sa kabutihang loob ng namayapang pare, bumuhos ang pagmamahal sa kanya ng mga taong natulungan niya. Sa kanyang pag-alis ay hindi pinalagpas ng mga nagmamahal kay Father Pedro ang pagkakataong muli siyang masilayan at maalayan ng puting mga bulaklak
bilang tanda ng kanilang huling pamamaalam. Malaking bagay po talaga tulong, napakabilis umaksyon na kaya nga ora mismo. Ako pinapasalamatan ko po si Congressman Saldico na ako Bicol, napakabilis umaksyon. Alam po sa totoo, hindi ko nga alam kung natutulog pa siya dahil from time to time siya nagmo-monitor kung nakarating na ba yung mga services para po maasikaso yung isang kababayan, kapwa Bicolano na may uwi dahil yun po yung hiling talaga ng pamilya. Kaya Congressman Saldico, sir, maraming salamat po. Thank you po. Lubos po na nagpapasalamat ako sa inyo, sa lahat, kay Congressman na natulungan niya kami. Salamat sa lahat. Maraming salamat kay Congressman Saldico sa tulong po sa amin, lalo na sa pamilya namin. At naihatid dito sa bahay namin, bahay si Father Pete sa kanyang bahay talaga, na Sinilangan. Maraming salamat. Patuloy ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa pagtugon sa anumang suliranin ng mga Bicolano. Ang ora mismong pagtugon sa pangangailangan ng pamilya Montaliana para sa namayapang si Father Pedro ay isa lamang sa napakaraming panawagang agarang binigyang aksyon ng programa. At sa muli po ay taus-puso pong nakikiramay ang aming programa sa naiwang pamilya ni Father Montaliana. Samantala, dumako naman tayo sa ating kwento of the day. Dahil ito, buwan ng pag-ibig, marami sa atin ngayon ang may kanya-kanyang mga pakulo para sa kanyang mahal sa buhay. At sa ating taga-subaybay ng ating programa, ay hindi nagpahuli at ibinida sa atin ang kanilang love story. Ang kwento ni Gina Nobleza na tubong Naga City, Camarines Sur. Nakilala niya ang love of her life sa pamamagitan ng text message. Noong kapanahunan daw kasi ay uso pa ang pag-ibig, uso pa ang pagpa-flag ng cellphone number sa radyo ng kanilang pinakikinggan. At doon niya na raw nakuha ang cellphone number ng kanyang forever. Sana all. At nagsimula ang kanilang love story. Yun talaga mga aksyon noon, yung mga batang 90s, uso talaga sa mga radio, mga DJ ang pagpa-flag ng number at kinukuha yung mga number upang maging textmate, callmate. At ito mga aksyon, kwento pa ni Gina nung una raw ay laro-laro lang daw ito para sa kanya. Ngunit nang tumagal ang biroang pakikipagkaibigan ay nauwi sa seryosong pag-iibigan. Yun talaga mga aksyon sa pag-ibig. Nagsisimula sa pagbibiroan hanggang sa isa ay nahulog na sa pag-ibig. Dahil sa nakakakilig niyang kuwento, inimbitahan natin siya ngayon at makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono. Magandang hapon sa iyo, Gina Nobleza. Opo, ma'am. Magandang hapon din po. Opo, ma'am. Pakilayo-layo lang po yung cellphone mo dyan sa upang hindi mag... Hello, ma'am? Hello po. Opo, pa-off na lang po yan, ma'am, na live ngayon. Okay po. Opo. Ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano nagsimula na makuha mo yung number dito ni Sir, itong forever mo dito sa
pagpa-plug ng number dito sa radyo? I-start po kasi niyan is, nung panahon po noon, di ba po uso yung TV, is radyo lang po talaga ang libangan namin. Ayun po, na nakikinig lang po ako sa radyo, tapos may nag-on air po ng number. Tapos ayun po, di na po ako nagdalawang isip na kuhain yung number na yun. Ma'am, ang Tapos nang kinuha ko na, ako po yung unang nag-text sa kanya. Opo, parang ang ganda nangingiti mo ngayon, madam, parang kinikilig ka pa kapag naalala mo yung mga oras na na-text mo yung mister mo. Opo. Ma'am, pwede maikwento, ano yung pinakaunang tinext mo kay sir? Ano lang po, nag-hi. Ganun lang po. Tapos nag-reply naman po siya ng hello hanggang sa palitan na po kami ng message. Tapos hanggang sa kailan na umabot na, kumbaga, nahulog na ang loob mo kay sir? Ano Hindi naman po agad-agad kasi hindi naman po siya agad-agad nahulog dahil bata pa po kasi ako noon 16 to 17. Parang hindi pa po ako seryoso. Okay, kumbaga, para sa'yo, laro-laro lang yung mga oras na pagte-text message nyo ni sir. Parang dibang-dibangan lang po muna, ganun lang. Yun. Pero mga ilang... Kasi po nasa... Opo, mga ilang buwan nagtagal itong pagte-text message nyo hanggang sa sino yung pinakaunang umamin na gusto na kita? Ako po. Umabot po ng 1 year. 1 year po siya. So, ibig sabihin, ikaw, ma'am, yung nag-first move, ano yung sinabi mo kay sir sa text message or call? Nandigaw po muna kasi siya noon pwede naman ligaw. Pinalibas ko po muna ang ilang days bago ako nag-oo. Kumbaga, nagpakipot ka pa, ma'am. Pero syempre po kasi hindi ko naman siya nakikita. Opo, ibig sabihin, hindi pa kayo nag-meet up na dalawa, pero paano nangyaring nasagot mo na siya kahit hindi pa kayo nag-meet up na dalawa? Ano yung pinaka bagay na nahulog ka kay sir? Yung paglagi niya pong tumatawag, tapos yung mga kaibigan niya po, minsan ninahagaw yung cellphone niya, yun ang sumasagot. Okay. Anong mga diga ni sir nung naalala mo? Anong mga punchline na nagpantig sa puso mo, ma'am, at nakuha niya ang pag-ibig na inaasam ni sir? Pag narinig ko po yung ano niya, yung boses. Anong klaseng boses, ma'am? Kinakantahan ka ni sir tuwing magkakol kayong dalawa? Hindi na siya marunong kumanta. Ang lambing po kasi ng boses niya Malambing po kasi yung boses niya. So, ibig sabihin man, mahilig ka, ma'am, sa mga malalambing at malalambot na boses. Yes! Paano naman kayo na nakapagpasya na mag-meet up kayong dalawa at saan ito nangyari, ma'am? Nung time po na yun is magpipinya pa rin siya po, piyesta ng Naga. Oo, sa Naga. Tapos, bali po yung family po kasi ng asawa ko is naglipat na po dito sa Naga tumira. Siya po yung naiwanan doon sa Montalban Rizal. Nagtatrabaho po siya doon. Tapos po, umuwi din po kasi pinya po, mag-attend siya ng piyesta, Pinya Francia. Okay, so nung unang magkita kayo sa celebration pa ng Peña Francia, ano yung pinakauna mong naging reaksyon nung nakita mo na personally itong si Forever mo, ma'am? Nung nagkita po kami is pumunta po siya doon sa lugar namin. Doon po kami nag-first meet sa lugar namin. Tapos anong maging nangyari, ma'am? Magka-text po. Big ano niya po sa akin yung lahat ng damit niya, yung suot niya. Sinabi niya po sa akin kung ano yung damit niya or suot niya. Nung nag-meet po kami. Kasama ko po yung ate ko noon. Nag-meet kami noon. Kasama ko yung ate ko. Opo. Ano naman? Yung ate ko. Opo, ano naman ang naging reaction mo, ma'am, nung nakita mo si sir personally? Na siya pala yung ka-text mo at ka-call. Pinag-iyak po ako nung una kasi ang puti-puti po niya. Tapos sabi ko, kaya itsura ko din naman kaganda.
Pero sa bagay naman sa isip mo, ma'am, na umatras na nung pag-meet up nyong dalawa? Hindi po, nag-meet na po kami. Tapos niyaya po siya nung tatay ko. Sabi po nung tatay ko, pag nalasing daw po niya yung tatay ko, pasado daw po. So, ibig sabihin, tinesting pa ni Binili niya- papa mo sa inuman. O, sino daw yung nanalo, Opo, ma'am? Po? Sino daw yung nanalo? So ano po, natalo po yung papa ko kasi yung pong naging asawa ko, hindi naman po marunong uminom ng alak. So, ibig sabihin, nang natalo yung papa mo, nakuha na yung loob ni papa mo at ibinigay na yung kamay mo Opo, para opo. sa asawa mo. Opo. O paano naman kayo, ma'am, maikwento nung nagsama na kayong dalawa, nagplano na kayong magsamang dalawa, maaari nyo bang ikwento sa amin? Bago po kami nung start po kasi bago kami talaga naging nagsama. Pangalawang meet up po namin is umuwi po siya ulit galing ng Rizal. Tapos po noon, nung ihahatid ko na po siya ng terminal kasi po sa bahay siya natulog. Tapos hindi pa na po kami magkatabi sa higaan kasi ayaw pa po ng parents ko. Tapos nung ihahatid ko na po siya sa terminal ng van, is dalawa na lang po yung kailangan na pasahero bago papunta ng Naga. Oo. Tapos ayun, hinilang yung van sa pinakahulihan. Tinilan niya po ako. Takot na takot ako at sabi ko baka kalit yung parents ko kasi minor pa ako. So ibig sabihin, wala ka talagang plano, ma'am, na sumama sa kanya. Kumbaga, ang plano nyo lang, ihatid si sir sa terminal pauwi. Opo, kasi wala man akong dala kahit ano, wala akong dala. O paano yung mga gamit mo? Ano yung una mong naisip na umaandar na yung van, paalis? Kinakabahan po ako kasi baka paano reaction po ng parents ko, baka ireklamo siya kasi minor po ako. Hindi po ang kinatakot ko. Pero kalaunay naman na tanggap na ng magulang mo yung nangyari na tinanan ka na nito. Kumbaga nangyari, tinanan ka na ni Mister. Noong una po, nag-chat po yung parents ko. Sabi sa kanya, pag daw po ako ihatid sa bahay nang walang kasamang parents ng lalaki. Para daw po mag-usap-usap. Sumama na daw po ako sa lugar ng lalaki. Kaya sumama naman po yung nanay niya sa amin. Okay, sa tagal ng pagmamahalan nyo, ma'am, ano yung team song nyong dalawa? Ano po, this I promise you. Maaari nyo bang ma-sample kahit konti, ma'am, na lyrics, konting linya ng paborito nyo or team song nyong dalawa, ma'am? Ano yan? Till the day my love is true, this I promise you. Wow naman, ma'am. Kahit ako naman napapakilig dito sa studio. Ma'am, ano yung mensahe mo sa mister mo, ma'am? Ngayon na paparating na yung buwan ng puso. Araw ng mga puso. Wala naman po akong inihiling na regalo or ano. Basta magsama lang po kami ng masaya para po sa mga anak namin. Yung kahit marami po bagang dumating na problema. Tulungan lang po kami. Opo. Yun lang po. Kahit simple lang po, okay na po yun. Opo, mga ilang taon na kayo nagsasama ni Mr. at ilang anak nyo na, ma'am? 5 na po yung anak namin, hindi lang po halata sa akin. Opo. Ma'am, kung meron kang mensahe, especially sa ating mga nakikinig ngayong araw na ito, na kumbaga umiibig, ano po yung mensahe mo, ma'am, para sa kanila? Masabi ko lang po na pag po kayong padalos-dalos, darating na lang po yun. Yung iba hindi naniniwala sa forever, pero ako naniniwala ko may forever. Sana all, ma'am. Opo, maraming salamat, Ma'am Gina, sa inyong kuwento na ibinahagi sa aming programa. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng mga problemang araw-araw nating natutungayan sa ating programa ay may mga kwento pa rin magagandang pakinggan at kakikiligan. Katulad ngayon na kwento ni Ma'am Gina. At ang iyong mensahe sa mga tagapakinig, ma'am, ano po yung mensahe natin sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito na kumbaga na kinikilig rin sa kwento ng pag-ibig nyo ni Mister?
para sa mga anak. Saka ako naniniwala ako kasi na may forever talaga. Dahil alam ko siya na po talaga yung forever ko. Opo. At lahat po kami, ma'am, magsasana all po sa pag-ibigan nyo ni Mister. Opo, maraming salamat muli sa iyo, Ma'am Gina. Sige po. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang nanay mula sa Malilipot, Albay, nabulag ang dalawang mata dahil sa tumubong bukol sa kanyang ulo. Ang ora mismo nating pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Teddy Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Ito naman mga kaaksyon sa ating tabang medikal. Isang nanay mula sa Malilipot, Albay ang humihingi ngayon ng tulong para sa kanyang gamutan. 16 na taon ng bulag ang dalawang mata dahil sa bukol na tumubo sa kanyang ulo. Mula sa kabilang linya ng telepono, makakausap natin si Salvacion Binyos. Magandang hapon, Nanay Salvacion. Magandang hapon po naman, sir. Opo, kamusta na po kayo, Nanay, at yung nararamdaman nyo ngayon? Ito po nararamdaman ko, bulag na po siya ngayon. Ang sakit ko ba naman, yung pangalawa kong sakit, na po ako, may kidney na po ako, tapos arthritis. Opo, dalawang mata nyo, ma'am, ang apektado nitong iniinda nyong sakit, ma'am? Opo, yung pagkabulag ko, 2 na. Okay. Tama po bang 16 na taon nang iniinda nyong bukol sa inyong ulo, ma'am? Opo. Opo, pero napasuri nyo na po ba ito sa doktor o sa ospital? Opo, nagpag-git ako na dati doon ng ito Bicol Island, tapos pangalawa, ligas pa Isentil. Opo, ano daw sabi ma'am ng doktor nang ipasuri nyo itong bukol nyo, ma'am, na tumubo? Opera na po ako sa ulo kasi ako sa BRT, sinipiskan ako, tapos pagka-siniskan ko po, ang sabi ng may so nga doktor, opera na ako sa ulo, babaan ako sa Manila. Umayaw na yung mga kapatid ko, tapos arawa ko, tapos baka mamaya mawala na ako sa kanila. Opo. Bakit ma'am nagdadalawang isip kayo na i-undergo sa operasyon itong bukol nyo, ma'am, sa ulo? Kasi po, baka daw mamaya mawala na ako sa kanila kasi daw, sabi sa akin ng iba, mahirap daw sa opera sa ulo. Opo. Pero ngayon, ma'am, sino po ang naasahan nyo sa araw-araw na gastusin? Ang gastusin namin po, yung asawa ko naman nagtatrabaho, naggraba po siya. Opo. So, ibig sabihin, yung mister mo, ma'am, yung naasahan nyo,
mula nung nawalan kayo ng paningin. Opo. Pero kailan to ma'am na anong taon po na nagsimulang lumabo yung paningin nyo ma'am? 2009 po. 2009. So opo, nung una ma'am, isa pa lang yung lumalabo ang paningin nyo ma'am, tapos naapektuhan na yung kabilang mata mo ma'am. Opo, isa po lang. Tapos, hindi ko naagapan kasi wala naman kami kasi dati naman ng pera. Opo. Paano ito ma'am nakaapekto sa pang-araw-araw nyo man? Itong pagkabulag mo ma'am? Ano po, sir? Paano ito ma'am na nakaapekto sa pang-araw-araw, especially yung mga normal na ginagawa mo sa araw-araw? Ang ginagawa ko? Opo. Hindi kasi noon dati, nung lalagap ako, madalas akong magkatulong sa bahay. Tapos ngayon lang magkasawa na ako, may anak na akong 3, nagkakatulong pa rin ako. Opo. How about naman yung 3 mong anak ma? May mga kanya-kanyang trabaho na ba at nakakatulong sa gastusin, especially kung may iniinom kang gamot ngayon? Ito po, ano ko, oo, nagkakatulong. Kaya lang dati, taratan ba, nagtutulak ng karton. Ang tawa, pag walang graba, nag-ibiling graba, nagtutulak ng karton sila mag-ama. Yun ang pinagkakain namin minsan sa araw-araw. Yung kita doon. Opo. So ngayon ma'am, ano po yung pinakakailangan mo ngayon? Kailangan mo na ba na i-undergo na to sa operasyon? Hindi pa po, nagdalawang isip na lang po kasi sinanay ko na naman ito kasi yung mata ko kasi matagal na ito. Kaya lang, parang ayaw ko na. Yung hinihingi ko na lang po sa inyo, itong kidney ko tapos yung arthritis ko, di na ko makasyadong pagalaw. Opo. Nay, wag po kayong mawala ng pag-asa dahil nandito po ang Ako Bicol Party List para sa agarang pagtungo ng pangangailangang medical nyo, ma'am. Ilalapit natin ito kay Congressman Attorney Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Attorney, Apo, makinig ka Nanay Salvacion at makakausap natin si Attorney Jill Bungalon na nasa kabilang linya. Attorney? Yes, sir. Good afternoon. Magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Opo. Attorney, meron po tayong kababayan mula dyan sa 1st District na dumulog sa ating programa na ang inanaing ay pagkabulag dahil sa tumubong bukol sa kanyang ulo. At maliban dyan, attorney, meron pa siyang iniinda sa kidney. Ano po, attorney, ang maaaring maitulong na maibigay kay Nanay Salvacion? Well, unang-una, meron tayong tinatawag na Medical Assistance Program na kung saan ang gobyerno ay naglalagay ng pondo upang maglaan ng sapat na pondo para po sa mga nangangailangan katulad po ni Nanay Salvacion. Ngayon po, pagkapat ay kailangan po niya magpa-check up at magpatingin sa espesyalista, gusto ko natin sabihin sa kanya na huwag po siyang mag-alala sapagkat meron pong pondo na nilagay ang Ako Bicol Party List dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center na kung saan ay matutulungan siya sa pagbayad ng kanya pong magiging hospital bill at anuman pong magiging operasyon o hospital expenses patungkol sa pagpapagaling nila sa kanyang sakit. Opo, attorney, ibig sabihin, sagot na ng Ako Bicol Party List itong magiging proseso sa pagpapagamot ni Nanay Salvacion. Tama ka, Nomer. Nabanggit ko, meron po tayong sapat na pondo at wag na po siya mag-aalala sapagkat matutulungan natin siya sa pamamagitan ng pondo na nilalagay ng gobyerno para po sa isang medical assistance program. Opo, mayabol ko lang, attorney, at kailangan din ni Nanay Salvacion ng ambulansya na papunta sa ospital. Maaari po ba itong ma-accommodate ng Ako Bicol Party List? Or pag nasa room na. Hello? Opo, attorney, balikan ko lang po maliban itong sa may bibigay natin, maaari bang ma-accommodate ng Ako Bicol Party List itong ambulansya na kinakailangan ni Nanay para maidala ito sa ospital? Sorry, medyo malabo. Choppy ka, Nomer.
Opo. Medyo erratic yung linya. Opo, kung kailangan daw nila ng ambulansya para maidala si Nanay Salvacion sa ospital, meron po bang o pwede po bang ma-accommodate ng Ako Bicol Party List itong ambulansya? Oo, walang problema. Pwede naman natin tulungan, no? At ma-accommodate ng ambulansya. At pwede rin tayo makipag-ugnayan sa nasabing hospital o kaya sa ahensya ng gobyerno kung mas nangangailangan pa ng mga gaya po ng ambulansya. Opo, yan po mga ka-aksyon. Siniguro na ni Attorney Jill Bungalo na libre na at i-cover na ng Ako Bicol Party List itong gamutan ni Nanay Salvacion. Nanay Salvacion! Opo, narinig nyo po na sagot na ng Ako Bicol Party List itong gamutan nyo, ma'am. Especially yan sa bukol at sa kidney mo, ma'am. At meron pa, available po ang ambulansya mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Kaya lang po, out ng mga ngayon, wala akong pera. Opo, wala kaming pera may doon. Opo. Pagpagamot mo sa akin. Opo, Katambit na pagkain namin, wala naman kami. Opo, Nay, wag po kayong mag-alala dahil libre na po lahat ng magamutan nyo at yung service nyo, ma'am, na papunta sa ospital ay i-accommodate na din ng Ako Bicol Party List. Opo. Opo, ma'am, anong masasabi nyo, ma'am, sa Ako Bicol Party List na talagang tutugon sa pangangailangan mong, especially sa iyong pangangailangang medikal? Opo. Ano po, maraming salamat po. Alam po, wala kami pera ngayon. Paano kung gano'n? Wala kami pera ngayon po. Opo. Nay, wag po kayong mag-alala dahil nandyan po ang Ako Bicol Party List para tumulong sa katulad nyo pong nangangailangang medikal. At maraming salamat din po, Nanay, sa tiwala sa aming programa. Maraming salamat po, sir. Opo. Samantala, sa ating lambat episode ngayong Biyernes, isang senior citizen sa Sorsogon City ang natagpo ang hubot-hubad at wala ng buhay. Ang ilang detalye sa kasong ito, ora mismo nating sinubaybayan. Panoorin po natin ito. Araw-araw po. Mahirap naman. Ito. Siguro magandang pera yan. Magbuwag na plano. Hold up na. Ano ang naging motibo sa karumal-dumal na krimen ito? At ito lambat. Ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito lambat. Yan mga ka-aksyon, abangan nyo sa darating na Biyernes at kung paano nalambat itong dalawang suspect na nasa likod ng pagpatay at karumal-dumal na pagpatay dito sa senior citizen. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan
mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo.